Ay, malapit ako sa inyo. Ay, CR. Ano yun? Ang pupunta namin yung nasabing apartment. Ayan po, nalilibre si Kagatso. Malapit. Ang tira, Oo. hindi tinatago. Yan. Salamat sa paroyal. Thank you. Ay, hello. Bigay daw yan ni, ni nanay. Oo, kay ano lang, ang mura nito, Oo. ilang Sponsor mo na Sponsor pala nanay. 50 lang sa inyo, walang problema yan. Eh, Salamat. baka po yung 50. Oo, yan na. Yan po, dito kami sa Sabing Apartment. Ay, taas, sa taas. Yan po dito sa taas. Ganda ng bahay. Yo, kuya. Ay, ito makinig ko na. Ano? Ikaw, kung gusto mo. Ako sa yung may tin, tagalin yung tin. Please, may pwede sa hari. Ikaw, Yan si tatay. sa mas bate. Sa mga ano? Lupit dito. Hello po, tay. Rigor. Please dito. Ang ganda ng bahay. Lawak. Ang bahay ni kuya. Lawak. Wala mo tatong pa. Sulit. Dito ka. Ay, mag-isa ka lang. Laki ng bahay ni kuya. Cellphone na, ano? Cellphone. Yung gumagawa ng cellphone repair. Oo. Si... Ay, muna ko yung pangalan. Agatas mo na yun eh. Oo. Yung marunong mag-repair. Oo. Dito, mag-tent ka lang dito. Japper Sniper. Oo. Di ba? Lahat yan, gagawa ko yun. Sumikat kayong vlogger ng Bukana eh. Ilan yun? Mas 60 yata yun, no? Ilan taon to? Napalagpunta mo po itong bahay mo? 30 years ako sa Saudi. At ganda na itong ulo mo. Mahal hotel. Mahal hotel. 30 years ako na sa Saudi. Pero, yung ano ko, yung bahay ko sa, sa Dasmariñas, tapos may sakyan ako doon. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like Yan mga pare. Laki ng bahay. Yan yung bahay. Tapos mag-isa lang siya. Di ba? Parang ganito rin sa interior dyan. Lupit. Matulog-tulog. Oh, pusa. Ay, stiris. Igitan! Ang nag-i-edit no? Meron nga mag-edit eh. Dito, sa mo. Sarap. Hello. Malupit nga dito. Malupit Yung wifi nyo kuya, hindi na gumagana. Hindi na gumagana. Ito, pinaputol ko eh. Kasi magbabayad ako ng 1.5. Wala rin nangyayari. Parang ano ah. Bahay ng bigatin na. sabi mo? Okay, ako bali natin na Lawak. Dito na, welcome So, sa Kuya Noli. taas may landingan pa. Kuya Noli Vlog. Sniper ng Bicolano. Sabi niya! Jumper sniper ng Bicol. Sabi niya, papuntahan ko kay Kuya Noli yung pigiri ko. May manukan na siya doon. Ay, alam na! May pigiri.
Masarap mag-ihaw doon. Bumibigil. Kaso wala na akong ano. Nangyayari yung Nakaraan, panay sila katay dito ng baboy. 27 na baboy. Nangyari. Kaya, Oh, grabe. nagkano. Ay, agkapusadi ah. May farm pala si Kuya. Ano ka mo pa, adi? Hindi. Hindi na. Ano ba ang... Ano ba pangalan mo? Chris Sabas. Si Kuya Chris. Chris Sabas. Ako yung subaybay kila ano, ano, si Kabugoy. Oo. Kabugoy yung mga nag-ano pa lang. Oo. Bagong ano pa Solid lang. viewers. Yung mga nagkumakain pa lang ng ano, mami. Solid viewers ka na yan. Soul family. Masarap pa yung hangin. So, word family talaga ako. Kasi, yung mga inumpisa ni Japper, unang-una si Japper, di ba, driver. Oo. Tapos nag-ano siya doon kila, ano, yung kila Dagol. Yung nag-ano ng ano, ng pangingisda. Tapos nag-ano si Japper, bumili ng bangka, mga ano. Tapos, sumikat siya doon sa ano, napasikat, ano ko sumikat siya doon, ano, kila, sa Masbate. Di ba? Sa Burias. Biro pa, pumunta siya doon eh. Kala mo, pista doon sa ano eh. Si ano, ikaw taga Burias, ano? Ang ganda ng mga ano. Galing ako Karamuan ng isang ano eh. Grabe pa lang ano, ang kalsada sa Karamuan. Kaya lang po mag-isa? Hindi, ano eh. Laki lang. Isang ko. Ay, hello. Hello. That's out. Ay, may dito. Nay. Ah, hello sa inyo. Hello! Kumusta kayo? Ibutan nyo kami sa darating na halalan. Gila. Ay, sumakay. Yun yung ano eh. Ah, sumbahan. Ang nanana dito, nagkapera ako eh. 3 kandidato ng kapitan. Ayos Pero dito, tigisa. Ayan, malupit na kusina oh. Ay, CR. CR pa lang talagang parang kwarto ko na. Grabe, CR na to. Lawak. Kahit magamba lang dito sa loob. Shower pa. Meron talaga. May tubig pala po. Lupit. Pang cooking show. Ayan. Kunyari ito na yung bahay ko. Dito ako magluluto. Libre lang naman mangarap eh. Dito magluluto. Law. Yung mga napundar namin. Una po Panyero. sa akin. Sa... Ay! Kala ko muto na to mo. Anong pag-uusapan natin ngayon? Ito ano eh. About plan. About sa About plan. pagpaplano. Pinag-uusapan mo namin ngayon yung ano, darating na eleksyon. Ikaw na lang lumabang vice. Kumpadre. Ano yung... Ibibigay yung suporta sa... Sa ganda nitong apartment, nag-iisipan ko sino pili kong dahil dito. Ang lasing naman. Ikaw guard, doon kasing ka guard. Hindi ka lang sa pistong guard. Ang radyo mo. Luba. Video ka lang din. Pag malaki. Pag malaki. Diba? Adi kami muna ng 3,000. Hello, Tin! Nabili na namin tong bahay. Dito na kami titira. Ha? Sige, nabili namin yung bahay. Saan kayo pupunta? Ano? Nang? Ano? Nang?
Sino tinda? Gulay. Ayan po, pauwi na kami. Hello. Ayan, grabe yung init. Ang kasakay ko agad. So, pasensya na po, nakabad ako. Yung dito ng bahay. Kain muna po. Alauna na kaya yan. Kain. Ayun, tingnan namin yung apartment na pwedeng tirahan ng team. Maganda, laki ng bahay. So, sobrang laki ng bahay. Mag-isa lang pala yung nangyari doon na nakatira. Laki. Ano ulam natin? May prito, tapos may sinabawan si Mrs. na niloto. Prito na sinabawan din. Sarap. Yan, buo na naman yung timpaway. Maga yung kamay ko talaga. Ano? Na dun sa basketball namin kanina. Ito, Sami. Ayan, alam mo na pala. Kain po. Gutom na. At 30 na ngayon. Sana makapal pa yung dollar natin. Para masahod tayo sa next month. Ang update po sa may bagong vlog na naman po kayo na susubaybayan. At sana po patuloy nyo supportan yung bawat channel namin, bawat channel team. Abang-abang na lang po ang kanya magsisimula. Hinintay na lang si Tatay Kalusi. Yan lang po yung update natin. Salamat po sa mga sponsor. Pagdahil kung didalhin nyo, wala kaming gagawin, wala kaming content. Yun. Nakaroon na naman ng content ng team. Yun, maraming salamat po sa mga sponsor, mga viewers, mga W na patuloy sa sumusubaybay, tumutulong sa amin, sa team. Yun, ang hindi na lang back ng vlog na to. At maraming salamat po. Ingat tayo palagi. Bye-bye.